na along with uh, chosen directors from Korea, hindi ko alam kung Japan, Korea, Th Thailand, uh, Hong Kong, uh, bawat, look, bawat country ng Asia, ng, hindi ko alam, ba kami, alam ko eh, may pinili silang director na magdidirect ng short stories para uh, for tourism ng Hong Kong. So, yun, na, napili ang inyong lingkod. So, yun, umuon naman ako. Yes, thank you. Dahil natuwa sila sa hello, love, goodbye. Yon, thank you. Mir, alam mo naman. Thank you. <laughs> o game na, halika na. Huy, Hi guys! Welcome back to my channel. Naralito na naman po tayo para magbigay ko sa inyo ng mga latest chika at updates tungkol sa ating mga idolo na sila Donny Pangilinan at Bel Mariano. So kahapon nga guys, marami na naman ang kiniling at nabuhay na naman ang kanilang mga dugo dahil magkasama si Belle at doni kahapon sa isang ang Instagram account ng kanilang direktor ay kasama si Garcia, Belle at doni ayon nga sa kanya ay nagpa test na sila. Ito nga guys ay para sa taping ng Love is Colorblind. Blind. Ayan na nga sa wakas nga guys ay malapit na malapit na talaga na simulan ang movie na ito na pinakahihintay ng mga bubbles. Dahil ito na ang kauna-unahang movie ni na Donnie at Bell So, ayan na nga guys. So, meron pang, ibig sabihin, meron pang two weeks um, quarantine sila bago magsimula ang taping. So, simula kahapon, magbibilang ng 2 weeks, guys. So, hindi muna natin makikita ang nakakalungkot nga. Kagaya ngayong araw ng linggo, ay hindi natin na silayan ang beauty ni Belle at ang kagwapuhan naman ni Donny sa asap. Kaya, medyo hindi masyadong maganda o masaya ang ating Sunday ngayon sa asap. Pero, the rest naman is Uh, marami ang mga latest naman tungkol sa kanilang dalawa So ayan na nga, nagpa-swab test ang dalawa kahapon At um, marami ang nai-excite Kadahil kung totoo nga na talagang sa Hong Kong gagawin ang taping Na yun naman talaga ang sinabi ni um, Direct Cathy Molina ay talagang, di ba guys, marami naman tayong aabangan kasi sa Hong Kong, di ba? Mag-travel sila abroad, oh my god. First time ba nila together sa abroad, oh, di ba? So, ayan, marami tayong aabangan ng mga pictures nila together. And then, um, naglabasan din yan guys, ang napakaganda naman talaga ni Belle. Uh, mga behind the scenes na taping. Um, taping sa kanyang endorsement na Asus PH, super ganda talaga ni Belle, diba? Sa yellow. ba diba? Lately, lagi siya naka-yellow, orange. ba diba? Kasi binabagay naman sa kanyang edad yung mga kulay. Ang ganda talaga, talaga nakakapagliwanag ng um, uh, kapag liwanag ng mood, ba diba? Kapag nakikita mo yung mga kulay na isinusot ni Belle, parang ang saya-saya lang, ba diba? Kaya din ni Donnie. At meron pa nga guys dyan, nakakatuwa ang mga TikTok edited. Mga edit TikTok ng mga fans. Pero hindi naman talaga siya edited kasi guys, um, uh, makikita doon yung magkapareho ang yung chinelas nila Belle at Donnie. Magkapareho nga ba or yung iisang chinelas lang yon di ba? <laughs> Kakilig isipin. So ayan, yun na naman ang mga nakita ng mga mga bula. Kaya pinakwis pa nga yan nila guys kung ano the difference daw. Ano ba diba naman, di ba? daming daming pwede makita at yun min pa talaga yung chinelas. Talaga namang meron nga isang account na di ba? Um, investigador bula. Parang sobrang makasoko talaga ang mga fans ay talaga namang walang maitatago yung dalawa. So, ayan na nga. Ayan naman yung mga kasiyahan lang ng mga fans at talagang sa kokonting bagay lang ay nakakakilig ng isipin. At ang sunod nga mga dyan guys, hindi lang talaga mga fans ang nagagandahan at humahanga kay bell at Donnie, maging ang mga artista. Nung dati nga guys, di ba, ang dami-dami mga artista na talagang kinikilig sa kanilang dalawa. Pero kahapon, late, late latest na artista na naman na nadagdag sa listahan ng mga bonggang-bonggang kinilig sa donbell ay si Miss Isa Calzado at mayroon pa siyang tatlong puso di ba? Ano kayong ibig sabihin niya? May alam kaya siya? Or ship niya rin ang donbell Maybe guys di ba? Kagaya natin. Kinikilig din si Miss Isa Calzado at ayan nga kahit late na yung vlog ni Melissa na kasama nila sa He's into her Nakakatuwa na makita yung mga behind the scene nila sa uh, taping sa He's into her kasi si Belle talagang nagba-basketball siya 'di ba Ang galing at naglalabasan nga din ngayon guys yung video noo na replay video ni Doni na tungkol sa kanyang tipong babae ay gusto niya raw ay uh, may athletic side. hindi oh, ba? Bell na bell talaga. Bukod sinabi niya na simple, may sense of humor, at may athletic side. Nako, tugmang-tugma talaga kay Bell, guys, di ba? si gusto niya raw na makakasabay sa kanya sa pagtakbo, di ba? Ganyan, Donnie, patatakbuhin mo si Bell. Eh, natalo ka nga niya sa wall seat. Tama ba? Di ba, yung... Naka, ano yung nakalapat yung likod at sa wall at para siya naka-squat. Nakaupo. Diba? Talo nga siya ni Belle. Well, hindi mo rin yan matatalo doon eh sa takbuhan. So, ayan. So, ayan nga. Tugmang-tugma nga kay Belle. Eh, parang dinidescribe niya lang si Belle, diba guys? Parang hindi niya naman sinasabi yung tipo niyang girl. Kasi, nakita niya na. di oh. Diba? ano ah, naalala niyo nga guys, yung isang kong na video na in-upload. Uh, yung natanong siya sa isang kumo. In Nung natanong guys si Donnie kung paano niya daw ba uh, mararamdaman kung nahanap niya daw ba, na daw ba yung dawan. Ang sagot naman ni Donnie ay, mararamdaman mo naman daw yun. Ayan, lalagay ko dyan yung guys yung video kasi ba diba, ang reaction doon ng mga bula, eh, pwede naman niya daw sanang um, hindi sagutin kung hindi niya pa talaga nararanasan. Eh, talaga namang bongang-bongi yung sagot niya guys. Kaya, nag-iisip tuloy yung mga fans na natagpuan niya na kaya. Donnie, paano mo malalaman sa isang tao pag siya na yung dawan mo? Malalaman mo. Ano? Malalaman mo. Oo nga, paano mo malalaman? Malalaman mo. Parang hindi mo ma-explain. Kung... Ah, totoo, totoo yung to sinasabi mo, no? Kasi unexplainable siya. Yung, yeah, yung is like, may isang just... bagay happens. Those are one of the things that just happen. And you can't really understand why, how, or the yeah. Sa bagay. Alam mo, feeling ko kung mayroon ng isang bagay o isang tanong na wala talagang explanation pag tinanong mo, yun yung, yung love talaga. Naging seryoso ang pota. Kal- kalang, <laughs> doktor lang. Doktor lang doon. Mag-shot dyan, Parang mapapashot okay. ka dyan, Direk. <laughs> lang. Na ano lang ako, na, na, na quest, na, na, tanong lang ako. Pero, mm, wag tayong masyadong ah uh, maging demanding at mag-umasa na bonggang bonggan halos to the point na pinapakialam na natin yung buhay nilang dalawa. So, meron nga yan guys na isusunod dito na video tungkol sa masyado na daw nagdidelulo yung mga ibang fans nila daw ni At Bell. Agree ba kayo doon? So, i-discuss natin yan guys para mapag-usap naman natin dito yung ganyang mga bagay-bagay kasi... Um, baka nga naman meron na rin iba na sobra na rin na, na ano na yung privacy ng dalawa. Pero may na natin yan pag-usapan. At isa pa nga dito guys na na uh, nakakatuwa dahil binabalikan ng mga ilang fans yung sinasabi ni, ng mami ni Donnie tukol sa kanyang daddy. At para natutugma daw yung kay Bell. Ganun ba yun? Eh, kasi sinabi nun ni Donnie na, ani ni Miss Maricel Aksa na, hinahangaan niya yung, kung paano sumulat si Sir Antonio, yung daddy ni Donnie. Napagaling daw sumulat. Eh, sa mat si Bell rin. Hangahanga din kay Donnie kasi ang ganda daw ng sulat. ba? Diba? Parang, goosebumps na, di ba Parang deja vu. Alam niyo ba yung deja vu, guys? So, parang yun na eh yun. Parang ganun lang yung mga pinupoint out ng uh, mga fans. Kasi nag-live doon yung nag-live sila Miss Maricel Aksa at Antonio Pangilinan sa Instagram. At marami doon ang mga nagko-comments tungkol doon sa isang collab team na dati ni Dolly. At marami naman ang uh, nag-congratulate sa mga bula dahil nag-behave daw. At hindi na gumaya doon sa isang fandom na puro yung kanilang idolo yung kinocomments doon. Eh kasi nagbigay na nga din ng warning yung mga admin ng mga fans club ng Don Bell na kapag hindi live nila Donnie or ni Bell, wag hahanapin sa kanila yung dalawa. Kaya natatandaan naman niya ng mga bubbles. Kaya talagang behave sila ka hapon. Kaya, congratulations daw. So, ayan nga guys ang atin mga latest updates. At abangan nyo pa rin yung mga susunod kong ibablog mamaya dahil may mga kasunod pa to guys. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood dito sa ating channel. Thank you for watching. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please subscribe na po kayo sa channel ko. Thank you.